Ayun, ganda na laban guys. Ano to? Ay, David, play mo lang. Yan, kay Spider Dog yan. Kay Gagambrak, kasaan? Nawawala? Spider Dog. Parang udis. Dok ah. Oh. Parang udi. Odi nga po. Sibu. Tagal kasi yung... Wait. Ito kay Gagambrak TV ka kay Idol Spider Dog yan. So, Pakpan na lang natin. oh, patapatasin din. Bakit di pinapinpin? Ngayon guys, ito na. Simula na tayo. Okay. Unang... Okay. Nauna na ako. Pwede mahabol pa yan siguro yun. Ayun, ganda na laban guys. Yakap. Ayun, yakap pa silang dalawa. Pero di, nakadipit din. Yung tiga din sa akin, no? Tiga silang dalawa. Labas na. Naglabas na ng power. Naglabas na ng power, oh. Power of love. Hindi. Hanggat hindi sumasapot sa akin. Nakakalagon yung pagkatingin. Ay, ang haba ng galamay ni Dok. Isa lang yung umabot na pa. Odi yung akin eh. Isa lang po yung umabot na pa. Odi. Ganda na lang. Ayun, no? Away pa rin, no? Ayun, no? Malas. Grabe, malas. Oh, mga ganda yun. Nakakataon yan eh. Agatin mo na! Pitik. Gumananda yung Ayaw kumagat yun. Ano ko lang ha. Sige guys, huwag mo natin galawin. Kay Spider Dog ka kay ano, pero mukhang parang may tama tsaka patay na yata yun. May tama yung si Gagambrak. May tama. Ayun guys, ito Malay ng bet daw. yan. Tingnan natin. Ayan, tabla na yan, tabla. Mukhang magkaroon tayo ng draw ngayon. Iba, ilaglag mo, pakita mo yan. Ilaglag mo yan. Oo, tabla na Tabla siguro. tayo guys. Tabla yan. Tabla na, oo. Sige, Doc. Yun, Drew! Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Yo, what's up mga kagamarak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag niyong kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Sigurado, magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagambrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagambrak. Salamat.